Good morning po. Andito po ako ngayon sa Bria Homes Urdaneta. Yan. So marami po kasing nagre-request ng house tour. So virtual house tour po tayo sa mga hindi maka-visit sa site. So eto po. Stay tuned po sa aking live video. So ipapakita ko po sa inyo yung tatlong model house. Hi Ma'am Grace! Yan. Andito po ako ngayon sa model ng Alexa. Hintay lang po ako ng viewers para makapag-start po. So, ayan, labas po tayo para makita po natin ang exterior ni Alexa. So, ang uunahin ko pong ipapakita is yung aming Alexa model. So, meron po kaming reopen nito. 2 units na lang po yung available na single. And then, meron po tayong duplex na po ang susunod. So, sa mga naghahanap po ng single, yan, sa mga single, charot. Sa mga naghahanap po ng single na duplex, eto na po ang chance ninyo. And last day na rin po ng ating price. So by tomorrow, effective tomorrow, July 1, 2021, price increase na po tayo. Magkakaroon po tayo ng adjustment. So sa mga gustong humabol po, PM nyo lang po ako. Yan. So ito po ang ating Alexa model dito sa Bria Homes, Urdaneta. Ayan po. Bali, eto po open for expansion since yung mga nakapackage naman po nating lot for Alexa, meron po yung space sa gilid na pwede po kayo magpalagay ng parking area or carport po. Ayan. So may parking space po siya. This is 2 bedrooms, 1 toilet and bath. So, eto po. Ayan, pagpasok mo, ayan, living area po ang bubungad po sa inyo. Ayan po. And then, dito naman, yung dining area nyo. Actually, pwede rin siya dito. Pwede rin dito yung magiging dining area mo. Since merong service area or may space pa po ito sa likod na pwede nyong gawing kitchen area. And then, ayan po siya. So, yung pinto, tapos living area. Dito, pwede kayong maglagay ng TV. Or pwedeng ganito, pwede nyo siyang gayahin. Yan. And then, eto po, toilet and bath. Yung ating toilet and bath, complete fixtures na po yan upon turnover. So may shower head po siya. Ayan. May toilet. Ayan, kompleto po siya. And then, tiled na rin po. And, ang ating bedroom, 2 bedrooms po ito. So, ito po yung bedroom ni Alexa. Yan. And then, ito yung ating master's bedroom. Yan. Again po, model house po ito. So, upon turnover po, hindi po kasama yung mga gamit. Ayan. Kung gusto nyo pong makita yung actual turnover, meron po akong video sa YouTube. Pwede nyo po yun i-watch. Mamaya po ilalagay ko yung link sa description after po ng live ko. Sa mga gusto pong makita yung actual po nitong Alexa. So yung actual turnover. Ayan. And then dito naman po sa likod, may space pa po dito. So, kung gusto nyo po siyang i-extend, yan,
Maluwag pa po siya. Yan, pwede kayong magpalagay ng laundry area or yung dirty kitchen or yung kitchen po ninyo. Ayan siya. And then space, syempre may space siya dito sa gilid para sa ating parking space or for your extension. Possible pa rin po tayong makapag-extend kung ano po yung gusto nyong i-extend dito. Ayan. So, ayan po si Alexa model. Ayan. Labas na po tayo. Next po natin is ang ating Bitina. Bitina model house. Ayan si Bitina. Si Bitina po ay townhouse. Ayan, 2 bedrooms, 1 toilet and bath. May tao pa pala. So, mamaya ko na po ipapakita yung ating Bitina since meron pa pong nagtitripping sa loob. Ito muna pong ating Elena Row House. Ito ang ating Elena Row House. Studio type po ito. Kayo po yung mag-e-enhance nung unit pag na-turn over po. Ayan. Sukin natin ang ating Elena. May complete video din po ako nito. So, ilalagay ko po sa description later after ng live. Ayan. So, ito ang ating Elena model. Studio type po siya upon turnover. Hindi po kasama yung mga gamit upon turnover. And then, etong partition, hindi po ito kasama upon turnover. Ayan. So, pwede po kayong magpalagay niyan para magkaroon siya ng room. Yung iba naman po, kaya pa po siyang gawan ng 2 kwarto. So, dito, isang room pa. Then, of course, yan, may bedroom. Tapos, ito na yung magiging living area ninyo. Kasi yung likod po nito, pwedeng, yun na po yung gawin ninyong kitchen po ninyo. So, yun na yung magiging kitchen area. And then, ito yung toilet and bath. Ayan, complete fixtures na rin po yan at pan turnover. Hello! Video po, video. Ayan po. So, ito po yung likod na pwede nyong gawing kitchen. Ayan po. So, yan ang ating Elena po. Elena model dito sa Bria Homes. Pwede rin po kayong kumuha ng Elena na 2. So, magkatabi po yan. So, Elena Duo po ang tawag po na amin doon. So, pagka 2 po yung kinuha nyo, yung isang unit pwede nyong gawing rooms. And then yung isa, yun na yung living area, dining nyo, and then kitchen. So, ayun po ang ating Elena. Ngayon po, meron din po tayong available na reopen for Elena and unit naman. So, sa mga gusto ng may parking space po, meron po tayong available na Elena and unit. Ayan. And next po natin yung Bitina. Since meron pa pong nagtitripping, i-end ko muna po itong ating live. And then, babalik po ako later for Bitina model naman po. Bitina Model House Tour. Ayan. Thank you!